Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So ito, part 2 ng ating vlog dito sa may Korean town. Ayan. Alright, it's me again, Paksalas. Alam nyo naman, The one and only. kasama ko ulit si Bien Alcario. Papunta na ng Sapambato tsaka Margot. So kung hindi ka pa nakapunta ng Korea para kumain ng samgyeopsal, eto ipapakita ko sa inyo, nasa Korea ko. Pero sa Pilipinas lang matatagpuan, dito sa may Angeles City. Ito yung Korean town. Ayan. So ayan oh, na natin nakasulat Yugani Unlimited Samgyeopsal Mini Shabu Shabu. Ayan. Huwag kayong magsashabu. And then hanggang kailan Korean barbecue. Hanggang. Ayan oh. Eto tara pasyal tayo dito sa may Korean town. Kung merong Chinatown sa Maynila, dito naman sa may Angeles City, meron naman Korean town. Ayan. Tapos meron din mga foreigner, yung mga puti sa may mga Australiano dun sa may Fields Avenue. So ayan oh, tingnan nyo naman nakasulat sa mga ano nila, mga ano ba tawag dito, yung mga sign na yan, Mga Korean food yan. oh ano ba tawag dyan? Oh, samgyeopsal oh. Ano yan? Chongwa. Chongchongdang Chongchongdak Gabi Restaurant. Ayan. Restaurant. Ching Bakery. Ayan oh, tingnan nyo naman. Pero nakaintindi naman tayo sa mga ano na yan. Ayan oh, Guyiga. Ayan. Grill House. Ayan. Mga daming mga titinda ng ano rito, ay mga restaurant na Korean restaurant. Ayan. Ito, balik ano na. Dati sarado lahat yan. So ngayon nagbubukas lahat. Dito masarap kumain mga tol. Sing Sing iMart. Oh, Sing Sing ha. Ganda rito. Oh, mura lang yung pagkain dito ng mga Korean restaurant. Unlimited samgyeopsal na. Siguro pinakamataas dito kumain yung mga pinakamataas na yung 500 pesos. Minsan may unlimited samgyeopsal na, unlimited wings pa. Ayan yung iMart. Kung didiretso ka rito, papunta na ng Angeles City, pwede papunta ng Porac, Pampanga. Yugani to. Ito, Yugani 2. So pagmasdan mo mga pagmasdan nyo mga tol, halos bibira lang ngayon yung kumakain ngayon dito. Bakit kaya? Eh tanong mo kung magkano. Eh kung mura lang kakain tayo. Eh so nung kumain ako dito, halos 2 beses siguro, 3 beses na ako kumain dito sa Yugani. Try natin. Tanong mo kung magkano, no? Tanong mo muna kung magkano yung ano dyan. Tanong mo magkano. Natin ha. So yung kasama ko si Bien Alcario. So pa-support na lang yung mga kasama ko na Kapampangan vlogger dito sa may Pampanga. Ayan, papakita ko na lang yung link sa inyo or yung logo. So ano yan? Ito yung ano nila, unlimited na ano yan, may buffet pa. Samgyeopsal, buffet, shabu-shabu. So kapag may shabu-shabu mas mahal siya. So 49.
Try natin kumain dyan, di ba? O sige, kakain tayo. Sige, papasok tayo. Papasok kami dito sa may Yugani 2. So tara, papark tayo. Papark lang tayo. So maya maya yan sa loob mga tol, ha. Sige, 5 lang. 5, sir. Oo. Ano ito? Malago. Isda po. Oh, sige. Meatballs po. Beef po. Yung gulay, no? Meatball, ano? Tsaka yun. Siyempre, may pagal ka eh. May pagal kang lalaw eh. So ayan mga tol, ay tapos na kaming kumain. Ayan, kasama ko si Bien Alcario. Ayan, laki na ng tiyan ni Bien Alcario. Ayan, oh. Subscribe po sa channel ko. Salamat. So ayan, tapos na kaming kumain dito sa may Yugani. Ayan, oh. Ayan, pupunta na kami dito sa may Angeles City. Ayan, dito na lang kami dadaan siguro. So ayan, kahit dito mga tol, marami pa rin mga Korean restaurant yung nakatayo rito. Ayan, oh. Dito sa may Anunas. Yan, kabilaan yan, pati rito, oh. Ayan. So hanggang dito na lang muna mga tol, ha. Nabusog ako mga tol sa mga kinain namin ngayong gabi na to. So ayan mga tol, hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyo. See you next vlog na lang ulit.